ay dapat pinagtatanggol ka. Ang tatay, dapat naintindihan ka. Ang tatay, dapat pinalalaya ka. Ang tatay mo, dapat mahalin mo. Dahil marami man sila dito sa mundo, nag-iisa lang ang tatay mo. Happy Father's Day, mga kapaborito naming tatay. Mula sa inyong paboritong himpilan ng radyo, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Malugod na pagbati namin sa mga huwaran na haligi ng tahanan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:02 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan na luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras.
Naringalan Jalabat at DWGA 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Agunatan na Lunes, Petsa 2 at bulan na Hunyo 2025. Saray na kolopyo dasayan kabwasan, makter yung lingkor at imagti Pangasinan Dennis Muharis, kay bamot si kapaborito Errol Horado, tanja technical control si Engineer Richard Olanday tan Engineer Nixon Dakal. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Luluganan na Nambanggaan, Tigaran na biktima, imbatik at patambalan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 64 anyo siya laki na walaan na kaso na frustrated homicide na aresto. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Luluganan ni batik nagakabat niya suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Estudyante na arestod kason cyber libel. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Talura managlako na tukatan na sin na asugat-sugatan kaya rin abangga na expander driver minor de edad. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Jabalat at Balitad National, rehab na EDSA na pagyagawaan unong at Presidente Marcos. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Philippines, Australia, Japan, na US na aburido at agresibon kurang na China at West Philippine Sea. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 12 taon niya pakakulong at fake news itutulak yad kamera. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Russian vlogger inyuta na Russia tan US ingkulong dyan Pilipinas unong adakinan Rimulya. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Yuse Kadire binilay na DOH. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:05 na kabuasan tanatan wadyare detalye at balitad lokal. Taluran managlako na tukatan na sinjad gilig na highway at alapos na expander at oras na alas 6 na ngarem. Agawas yung aksidente dya barangay Kibaol Bale na Lingayen Pangasinan. Kinabat rin biktima at ngaran Yajina Bravo Mangubat 57 anyos, Evangeline Cruz Mararak 50 anyos, Tan Juan Di Guzman Monda Cruz 83 anyos, parehon managlako na tukatan na sintan na daing residente ra na barangay Kibaol West Lingayen Pangasinan. Si Karay at talapos na gray metallic Mitsubishi Expander GLS yamamanihuan na 17 anyos estudyante awalaan na lisensya residente na 346 barangay Baay Lingayen Pangasinan. Jada ginawa ng investigasyon na pulis sama expander sumamarap jad north direction nan biglan alos control to niya sumunibilatan na saya subimangga at black Honda Click 125 motorcycle ya kaparada gilig na karsada ya pangkayaryanan na person na season na bispera 36 anyos wala sa walending kolektor residente na barangay Amanyuwawak Bali na Mapandan Pangasinan.
sa may expander so dimiritso jad pwesto na saray biktima singagan na impakagamor dara niya na sugat jad nanduruan parte na laman yatampol iran na imbatik jad Lingayen District Hospital jad baloy na Lingayen Pangasinan. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Inaresto sa 21 anyos sa estudyante makalanora da kason cyber library ang sigapad sikato. Kinabat sa nareston suspect ang garanton na Renelito Hortaliza Oken na junior Baolaki College student residente na barangay Sentro Tuma bale na Bani Pangasinan. Sikato'y siningkat at oras na alas 8:32 na kabuasan jad barangay poblasyon na Dapitlan Baloy nasare kabiyangan na Bani Police kaiba sa Regional Intelligence Division na Police Regional Office 1 base biskog na warrant of arrest impaksep na Regional Trial Court Alaminos City, Pangasinan sa may suspect na wait jad Bulinaw Community Hospital kanipasilong at medical examination tan sikato inggan na korte yamampian sa kantidad na 10,000 pesos sa may suspect sa walang kustodiya na Bani Police Station. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Wanted the kason frustrated homicide na aresto na otoridad at oras na alas 9:38 na kabuasan jada barangay Pimalunpod siyudad na Urdanita. Kinabat sa nareston suspect at ngaranto na Ricardo Porquiliano Alvaro, 64 anyos, wala asawang trabaho, residente na barangay Pimaludpod, Dabitlan, Siyudad. Sikatoy naresto na Urdanita Police kaiba sa Regional Intelligence Division na Police Regional Office 1 base biskog na warrant of arrest impaksep na Regional Trial Court First Judicial Region, Branch 48 at Siyudad na Urdanita, makalanor da kasong frustrated homicide. Tan sikatoy inggan na korte mampiyan sa kantidad na 72,000 pesos. Sa may suspect sinawit jad Urdanita District Hospital, kanipasilong at medical examination antes empisok at karsel. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Personal ya Dimoplog jad Police Station na tayog si Ralin Bueno Burhal, 36 anyos, self-employed, walaan na live-in partner, residente na Saragosa Street, Barangay Poblasyon, Balay na Tayog, Pangasinan. Onogad palapag to niya jad oras na alas 7:15 na kabuasan at diskubriton sa may black Toyota Innova 2.8 EDI Wagon yawalay plaka ton NFG 1846 ya imparada na Jason Artajos Pahila 27 anyos residente na bitlang lugar ya imparada to niya at loob na paradaan dara niya at oras na alas 8:30 na labi so ibabagan na nababalang sa may bitlang luluganan so aka-rehistro at ngaran na Francisco Padillo Lunhawon na 32 FGI TWR International Ayala Avenue corner HDC Makati City. Nananing ng so CCTV footage sa may luluganan so imbatik at oras na alas 3 na palbangon na agnikabat yung suspect. Inusar na suspect so duplicate yatumbok saray police tayog so manggagawa na malaknaban yung investigasyon tanin tawag matla ada saray kabiyangan na police station yan na recover so abitlan luluganan. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Narangalan rin katibukalan niya balitad lokal antis tayo nung dapag adasaray balitad nasyonal wadyan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan.
Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras po natin alas 6:13 na po ng umaga, 6:13. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Lunes. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ipinagpaliban ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nakatakdang rehabilitasyon ng EDSA na magsisimula sana sa June 13. Ang kautusan ay ginawa ng Pangulo bilang tugon sa panawagan ng publiko. Sinabi ng Pangulo na kailangan pag-aralan ang proyekto ng isang buwan para malaman kung may mga bagong teknolohiya na magagamit para mapabilis ang rehabilitasyon. Umaabot sa 23.8 kilometers ang kahabaan ng EDSA. Ayon sa Pangulo, malaking sakripisyo ang 2 taong rehabilitasyon. Dapat umanong gumawa ng magandang plano na magpapabilis sa planong 2 taong rehabilitasyon. Aminado ang Pangulo na maraming motorista ang mahihirapang bumiyahe kapag nagsimula na ang rehabilitasyon. Nauna nang sinabi ng Department of Transportation na aasahan ang matinding traffic kapag nagsimula na ang EDSA Rehab. Kung itinuloy ang rehab, ito ay inaasahang tatagal hanggang 2027 o 1 taon bago matapos ang termino ni Pangulong Marcos. Ayon naman kay Department of Transportation Secretary Vince Dizon, pinakinggan ng Pangulo ang payo ng mga eksperto. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, nagpahayag ng pagkabahala ang mga kalihim ng depensa ng Pilipinas, Australia, Japan at Estados Unidos sa lumalawak na agresibong aksyon ng China sa East China Sea at maging sa West Philippine Sea o South China Sea. Ito ay matapos na talakayin ng mga defense chiefs sa pagdalo ng mga ito sa Shangri-La Dialogue sa Singapore ang patuloy na agresyon ng China sa nasabing teritoryo ng karagatan. Kabilang sa mga dumalo sa pagpupulong sina Defense Secretary Gilbert Teodoro Jr., Australian Deputy Prime Minister and Minister of Defense Richard Marles, Japanese Minister of Defense Nakatani Gen at US Secretary Defense Pete Hegseth. Inahayag ng mga defense chiefs ang kahalagahan na mapanatili ang international na batas, kalayaan sa paglalayag at paglalakbay sa himpapawid na nakasaad sa United Nations Convention on the Law of the Sea. Nananawagan din ang mga ito para sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon kung saan importante at nakasentro dito ang papel ng ASEAN na pangunahan ang pagtiyak ng seguridad at katatagan sa Indo-Pacific region. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, tiniyak ni Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla na pagdudusahan ng Russian vlogger na si Vitaly Dorovsky ang kanyang magiging sentensya kasabay ng pagbasura sa hiling nitong deportation. Sa panayam kay Remulla, sinabi nito na nagsisimula na ang pagdinig sa kaso ni Dorovsky na 3 counts ng unjust vexation na may sentensyang 18 months
na pagkakakulong sa Bureau of Jail Management and Penology. Inaresto si Drobsky nitong April 3 matapos bastusin at mangharas ng Pinoy para sa kanyang blog. Binigyang diin ni Rimulya na isinusuka rin ng Russia at Amerika si Drobsky bagamat green card holder. Sinabi pa ni Rimulya na una nang sumulat sa kanya upang ibasura ang kaso dahil sa umunay mental health issue. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, 6 na taon hanggang 12 taon na pagkakabilanggo at multang 500,000 to 2 million pesos ang sinumang mapatunayang guilty sa pagkakalat ng fake news at disinformation. Ito ay sakaling mapagtibay bilang batas ang House Bill 11506 o Anti-Fake News at Disinformation Bill na inihain ni re-elected Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez. Ayon kay Rodriguez, ang karapatan sa kalayaan sa pamamahayag ay gagarantihan sa ilalim ng Section 4, Article 3 ng Saligang Batas bilang haligi ng demokratikong pamamahala. Gayunman sa desisyon ng Korte Suprema sa Chavez versus Gonzales noong 2008 ay hindi ito lahat ng pagkakataon na kung nagiging mapanira na ito at nagre-resulta na sa pagka-violente at banta sa pambansang seguridad ay dapat mapanagot ang nasa likod nito at na hindi pinoprotektahan ng konstitusyon. Binigyang diin ng Solon na sa mga nakalipas na taon ang pagkalat ng fake news sa digital platforms at artificial intelligence ay naglipa na at naging seryosong banta sa tiwala ng publiko, demokratikong institusyon at maging sa pambansang seguridad. Inahayag ni Rodriguez, dating law din, na ang kasalukuyang batas kabilang ang Revised Penal Code at Republic Act No. 10175 o ang Cybercrime Prevention Act ay hindi sapat para matugunan ang nasabing malisyosong disinformation campaign. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, binuhay muli ng Department of Health ang kanilang kampanyang Yossi Kadiri matapos na maalarma sa paglaganap ng paggamit ng vaping lalo na sa mga kabataan. Ayon sa Department of Health, layunin nitong ipabatid sa publiko ang fatal link ng vape sa heart at lung diseases. Nabatid na ang Yossi Kadiri ay pangungunahan ng mga bagong personalidad kabilang sina Babe Sulasok at Evali at Ate Rose. Sa paggunita ng World No Tobacco Day, muling nagbabala ang DOH sa publiko na ang tobacco at vape products ay nakakamatay. Anito, noong 2021 lamang, iniulat ng Global Burden Disease Study na nasa 88,169 Filipino deaths ang iniugnay sa paggamit ng tobacco. Giit pa ng DOH, ang vaping ay hindi healthy choice o ligtas na stepping stone sa pag-iwas sa tabako. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumainyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Lunes. Oras po natin, alas 6:21 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iran Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through
through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit Wellcare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. Wellcare Diagnostic Center. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Binmale, Paborito. Bungalion, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarap, Paborito! Diyan Urbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Oras alas 6:24 na kabuwasan. May patuloy na programan maabig ya kabuwasan Pangasinan. Siyempre, saray nakalupyo da saya na programa. Good morning Pangasinan, maabig ya kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makter yung lingko, rati magti Pangasinan, Dennis Muharis. Ay bamot ditanad technical control. Saray duwaran matalunggaring ya engineer. Engineer Richard Olanday tan Engineer Nixon Dakhal. Agaw natin na Lunes apit sa 2. Ako madon agaw bulan na Hunyo 2025. Mantutuyaw tayo at sayan programa ang Gadala City nakabuwasan. No wala ratan sugabayuran na ipasabi ya reklamo sa aramay reaksyon, suggestion, opinion. Sa ragyuratan ya itawag o i-text pa na mag-line na smart number tayo 0939-100-9931 o din o may Globe Globe 0927-974-2784. Tandyan sa may personal ya text line ko 0946-503-6465. Live pa rin tayo sa ating Facebook, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Wala may Ken Pimaway at social media at sa tay FB account na Ryan Cruz Sapira. Ya impaway to so pigaran sa akon basura dita na barangay Banawang Kalasyaw pigar actually. Ay ame sako imposto balet. Ibaga to nabuntun dari basura. No akolekta ipos yung mata. No akolekta. Correct. Sikatutan ko mo nawaya satan at sinakayan met nasara may netizen. Ya siguro araman niya netizen agdaan ta susaya saman sinakayan damot ang iteray negatibong reaksyon. Naningnang mo lang ti may ken may picture ya imposto
binilang ko pigara anam iran sako lang banget amuman. Hindi, ta agda mo na linti kinulikta. Ken Agda ni kinulikta Oo. na ken na munisipyo. ang piano niya ay matay, arama niya sako, at ama niya agaw, impawayda, inya karda diman. Awa, natan, ay Ryan da Cruz Sapira, at babantayan to siguro tayo santo, picturean santo ipos. Ate apelido to nila batay di kinla. Questionable. Halatado la. Correct. Sa pera. Sapira. Di ka na yun ng mil sa piratan. Correct. Kami datin ng kapitan. Akinanan atambak sa basura ng Kapitan Temil sa pira litrato na eh. Lante. Anin saman. Nilitrato yung mo kumon. Natanong niya ay sa problema dito barangay Banawang ni pakarat sa ating basura. Tana po politika kasi. Agagabay mo't. Ya hakoton na sa Municipal Environment and Natural Resources Office. Tuy. Ha? Talaga na kinahakot dalamod si Kinto. Tulyam yan dalam. Ang tumatugabi hakoton. Anto'y rason. Hindi. Ante to rason no kuno. No, ang tawag lay barangay Banawang, yahapotan lay basura, ibagada ang gapoy available ya truck. O dino, adral may truck. Ang gapoy driver no O aron. dino, ang gapoy driver. Si Basta katukan. araratan niya talo suman sa salatan. Pero akin na arami aron balit niya barangay at nahakot. Ni, Minro. Asikasong para rate tutuom ditanad kin, ditanad MRN to man, may Material recovery facilities. ditanad barangay Malabago. Ta walay balbalita mi ditan, balita mi nila bata, no ang gapoy kaching agda palubon. Asikasom tan. Minro, itatawag imano mitsika, ta wala ray barangay ditan nya pipili-pilian. Singaya barangay Banawang. No ibagayo ang gapoy truck, ang gapoy driver, adral so truck. Ang tiginaway barangay Banawang amay kapitan bimunot na sarili ton kwarta nan abang na truck. Pian ikargara may basura. Kasabi ditan balet at barangay Malabago agyo inawat. Agyo awaton. Akin ay. Ito makasingag. Akit agyo awaton. Si Babagayo, saya Alibayo, aliwan segregated. Biaratan niya basura. Natan, impawil, insegregate. Segregate. Insegregate. Impawil lamat ditan. Agyo lamat inawat. Akin lalamat. Sigatutan. Natan, no, aga kasegregate, aratan niya basura. So, may making kasalanan ay araman. So, households. Napagkumunya, aratay kimitay, residente, barangay Banawang, at may cooperate matira at sa aray barangay official. Pagpatang ko labat, no, pigay bulan la, agyo palulubon so basuray Banawang ditan. Lantewa, kanyan na. So pa'y mangigaganggan ditan. Aga palubon tay basura. Natan, si ginawa ng kapitana, nang gaway pulaing. Walay kinabli doon sa laniya barangay, ikargam pala basura kay tamang bayarak lad sika, aglapigan palubon datan, so basuram no nalapod sika. Marlas met. Marlas. Manad kinay, tampatan day, MRF. Kanyan, atalante, so problema, dito barangay Banawang, ni pakar sa basura, at napupolitika, napupolitikatan. Sa ito pa jay, may ito po mo naman, no, kasi may dating kapitan sa pira at kumusta mo ng saman sa panagkakot to. Sa balita may dito nahakot ya unong. Walay tambakan to mo, dimanad kyun. May unarap dimanad kulay dalin to ay. Lante. Kanyan na si katutan so nagagawa ditan at barangay Banawang. Atay nan pus matay, yan tila ya walay basura. Alagarya ya kolektaan da. Lante. Kasi nyo matipos, no, nahakot yaratan. Nakaukulan, may to be fair, no, wala man yung pusyo. Wala rata niya sa pigara, basura ditan. No, kasumpal tutan, nahakot. Ipusyo mo't, malinis mo latan, so, sa atin niya lugar. Tapya na, kaya aliwan bias kayo maong kasi. Aliwan sa atin, anto to be fair. Ang gapo, aliwan fair, yata, apelido nila ba? Ang mamaliwa perlatan. Aperde. Kanya natan, Mr. Ryan Cruz Sapira. Pian agda ka questionan mo't. Yasika at
at apelido may at kaapeliduhan mo may dating kapitan na pupolitika ako da. Atay dating kapitan, kalaban to nun. Kapitan Marit. Kapitan Marit, dita na da kinmat, barangay mat. Nakaukula na tapi nagdakamatawagan niya laram. Awa. Kunyala ay, tani ibabagay ko milik, asinggerlay eleksyon, December, labang kila. Kaya no analo kayo, kayrong yung apigariyo tayo babagayon kayan basura. Tapi pigara maning ng kuya, basura pigaran may sa ako man lambangat, anam ira mo, sa ako. Kanya na kayan, atan sa problema basura, alagaryo, dasayay bulan na Hulyo. Atay ng text mo tay, singa atan laba so problema ikin. Nante. Singa sikila ba sumang problema, anggan iner problema tay basura, tandaan mo tan, amigo. Nante. Kanya na ken, no, wala concern mo, Mr. Ryan Cruz, sa pira, at sa tay environment, may tulungan ka. May tulungan ka, yan na resolbatan. Wala ka mo dita niya manlinis at solusularay, tapi nung tanat wala concern mo mo. Aliwan sa atin mga itatayak ka, nasara tayo untan informasyon, iya pa nagdaral at saray kagalangan, nasara tayo barangay official. Singa may nanimbanag, mampapalinis tayo barangay dita, nadbanawang, anti ginawa to may kapinsan mong dating kapitan yung tanan tatayak, inkarga to'y basura di madarap na abong to. Anti ginawa da, ikaliyutan, taman lilinis sila, mangkarga kayo, kuhan. Lante. Ibaga to, ipapamaga to. Mararaming tinitipas-tipas to ay. Lante Ipamaga to, di pa magamdi madlob na sular mo, manlilinis sila, mantaya kamot. Lante. Atan, sa pira mo, so apelido tutan, dating kapitan. Pikanayo na mo ya, pikanayo mo kasitan, tas siyempre sa pira, di pikanayonan mo, kanyan sa kilante at sigagawan na sa ating kapitan di tanay, ang piano, mantutungtungan saya, ang piano, piano gaganggan tumat. Yan ay tratong, pero aliwa balat, apelidong balat imanay, kapelidong, sige, kanyan halatado, wala reaction jay, 0992-6504, Sir, nensaman, nen panahon, nen mil sapira, abuntun, so basura, jad barangay Banawang Kalasyaw, kantuan, patan, abuntun manay basura nensaman, kanayon munita na 0967-6280, napagya ipawaymat nan Ryan Sapira, no malinis tan ahakot iray basura, piyan, manisya kami at ibabaga to. Kwantumat. Nanampatan. Nawaran ng takalingan. Sige. Alas 6:35 nakabuwasan. Tuloy-tuloy tayo lang sa programa na maabig ya kabuwasan na Pangasinan. Speaking of basura, wala may impose to ya ay nan Councilor ni outgoing. Councilor Soriano. Ditan at Maldan. Okay. Ito lang may first name to yan. Councilor Aldrin. Nen Councilor Aldrin Soriano say kwanto jay. Ngano tani trending trending as in kinla. Wim makawak la. Say kwanto jay, paano aabot sa milyon ang utang sa basura ng isang barangay kung meron namang budget para pambayad? Barangay. Duga. Okay. Na-approve na namin yan. Nasaan na ang pera? Kwanto. So akin sa ito po to jay, sa pupuntuan to jay, kinaprobaan daya atay bawat barangay at allocate. Wala ka-allocate. Walay aka-allocate iya kwarta ya ibabayar. Diyan basuran pa nahakot. Okay. Natan, akinat balbalo, akinat milyon kuno sa utang na barangay. Inariya barangay kasi. Barangay Gilig. Okay. Gilig. Ay may si kapitan at si boxingero. Si kapitan. May sports to ng sama ng kabataan at boxing. Ito pa tayo kining kapitan. Itatawag Imano Timot at kinan Councilor Aldrin Soriano. No si kato. Untan mo at kinan ang tulingaran to ng kapitan?
Si Kapitan Laso mo eh. Raso. Raso. Si Kapitan Raso, itatawag imano ti matad saya, no antoy katuan tumaya. So ibabaganan Councilor Aldrin Soriano, nanuntan tumatad si Councilor Aldrin Soriano, no antoy pupuntuan to at saya. Open, so kiyan at saya. Lante. May communicate tayo at sararayan do. Aha. So, niyarin na nakabatan tayo, no? Antoy gabay ton ibaganan na outgoing Councilor Aldrin Soriano, at sa tanya imposto, wala kasi, so saratay abuntun mo tirang basura ditan at barangay Gilig. Yan ay matunan to. Taantam kasi si Councilor... Hindi, sa Abuntun eh. Sa Abuntun kunot amay kini. Amay? Utang. Ay, utang. Alam basura. Alam na basura. Aha. Utang. Paano aabot sa milyon ang utang sa basura? Kung may budget naman. Oo nga naman. Akin na milyon siri utang ang basura. Nanto tabunan la. Hanggang mambabayar si rin. Teputan tayo. Tanawa. Teputan tayo no nakartutan. So sa tayo pundoy barangay. Siyempre sa Pundi Barangay, dependitan kasi sa may kinda may nakukulikta buwis kwanto. Nakukulikta, hindi, budgetan daman. Budgetan da tinaon-taon niya. Natan, di man bayar ka, tabalay budget mo. Natan niya ay no, pigara, milyon. So, sa tay, aga nababayaran. Utang lang te. Utang, utang. Pero may basura, anto gabay bagatan. May ibabayar lang te. Pangkukulikta. Pambabayar da di man mo at pangidadampan da ay. Agalato milyon ay. Agalato milyon ay. Tane, unya kapigan tamay ken. Kapigan ni may barangay eleksyon. Ano ga nilungo? 2023. 2023. May impigaran na mangi bantak diman. Akin na balay sirin itanay. So sa tay pantutong tuan ta barangay labat itanay. Lante. Barangay labat pigara babayar da. Di ba nan imbo naglanti at i-call out dararate barangay. Lante. Actually aliwan Gilig labat. So wala utang to. Wala ni pigaran barangay yung patawag mo dito munisipyo. Pero aliwan sa utang milyon siguro. Sa basura aga nababayaran. Aga umaso sa may pakatalos ko sa atan eh. Kanya nakaukulan so. Malante si simple lante. Aka utang ira dahil agara man babayar hahakot na basura pang ibabantakan da. Katon na pimatakad milyon. Akala utang din sa atin milyon kasi. Lante. At susuyin tayo. Supplier o supa. Budget ng barangay at Gilig kanto. Sa kwanto mo ay Kapitana Mayla Muyargas tama na ibatan larad sa may Trento ya. Sa kwanto Councilor Aldrin Soriano, Konsi, wag niyo pong sabihin may budget yan. Kahit buksan po natin yung AIP namin, wala pong na-budget na pambayad ng basura. Nitan. Hanggang po, imaba mo i-ay si Councilor Aldrin? Kapitana, sa Gilig itong tinutukoy ko. Kanto. Unlante, pero dyan sa may pan-approve na sanggunan bayan, nasaratan niya budget na barangay. At situpet wala kasi so aka-specify di man niya para sa basura kwanto ya ay na-approve na namin yan. Nasaan ang pera? So ibig sabihin, dyan sanggo na yung bayan, inaprobahan daray bawat barangay, yaman allocate, yang ibayar basura. Natan, mampahakot ira, mambayar ira. Uman. Rin na uman so sa may ken naka-specify ray pangialok kita na sa tanya kwarta. Kanya ning tayo. May mismo na ken inaprubahan na sanggunan bayan. Kalantin itatawag imano ta at kinan Councilor Aldrin Soriano ya ipaliwawa to ya tan ubatan tuma ng Kapitan Raso. Para pair. Sige, Lucas so Linya Media. Mandirigal man detan si outgoing Councilor Aldrin Soriano o dino si Kapitan Raso na barangay Gilig. Editan bali na Mangaldan, Pangasinan. Pian na linawan once and for all yan na issue. No si paso sa may babagay katuan ni pakarit sa tanya issue tungkol sa tay basura. Sige. Basta basura ang pinag-uusapan.
Ni, very open my eye. Si Councilor Ardin Soriano, yase kwantot, inarya barangay tan, please the name, kwantot, gilig, kwanto mat. Amin niya tapat, batan to. Sige. Ang piano, Ken, tasinggar mo lay barangay eleksyon. Piano. Ano yan pero siyempre, ang gano, piano. wala ang nga po, ta kwarta mo na barangay tanay, ang tagagilig mo lagi ay si Councilor Aldrin, At man talaga. karapatan tutan, niya tapatan. Bilang taxpayers. Bilang public official. Tanta tumatlanti, so sa may in and out, sa saratay pundoy barangay, talapod doon dadalaitan, sanggo ng bayan. Okay, alas 6:42 na kabuwasan. Unda pag tayo sa rearomya issue, tani, grabe ay nagagawa dito sual. Grabe ang panakot kay Vice Mayor-elect Maximo Maximilian ng bayan ng Sual, Pangasinan. Noong nakarang gabi, may nagpaputok daw ng baril malapit sa kanyang bahay, kapaborito Irul. Nauna rito, di ba, may iniwan na 2 bala ng M16 armored rifle sa kanyang harapan ng bahay, na ito ay nakabalot sa kanyang tarhita na ginamit noong May 12 eleksyon. Nung nakarang gabi, may nagpaputok na naman ng baril. Tapos na yung eleksyon. Bakit ang tanong, hindi pa rin ba nakapag move on yung mga natalong kandidato? Dapat tanggapin na ninyo na kayo po ay talagang natalo sa nakarang eleksyon. Bakit kailangan pang idaan sa pananakot sa pamagitan ng pag-iwan Walalay ng kinatsatan, walalay police blatter at sa tay agawan impamputok. Malamang walala. Pero nang tinawag ang kuya si Vice Mayor Maximo Maximilian To confirm no, wala may talaga nang paputok, wala kwanto. Pero unya ay kwanto. Aga lanayari makapangitar na detalit na number 1 kwanto agak nayarin na umpoid abong sa pulis laso pangalan nyo'y detalye kwanto wala ta niya agawa ya impan putok da napaltugad asinggarad abong to. Kanyan sikato at natatakot na tan sari pamilya to kanyan na may imuna kapigan labat iman berigya simba at wala may intilakdan bala nasa tay paltuglanti kumadwa aniya wala nang paputok dita na dasinggar da abong to anti kumalo kasi kumon agla kumon ita nagawa walay tigwayan day bilay may kilitin silang buhay wag na sana na mangyari yan kung natalo kayo, better luck next time, ganyan talaga. Dahil itong si Vice Mayor-elect Maximilian ay matagal na po sa politika yan. Pabalik-balik na municipal councilor yan sa bayan ng Sual, Pangasinan. So, ibig sabihin, kung pabalik-balik na councilor, ilang beses siyang nag-graduate bilang councilor, ay maganda yung kanyang performance, maganda yung kanyang track records. At sa pagkakalam po namin nung nagtanong kami dyan sa bayan ng Sual, itong si Vice Mayor-elect Maximilian, napakabait na tao ito, matulungin ang taong ito. May soft spoken maunur, mauyamo, akin balot at gawan day unya da sa sikato. Bakit ginagawa nila ang ganitong panakot sa kanya? Wala naman siyang kakayahan, wala naman siyang pira. Ang tanging yaman nito yung tiwala sa kanya ng taong bayan. Diba? Kiyaman niya yung kanyang mga kaibigan. Kaibigan. Kamag-anak. Kaya gustong-gusto nila na siya po ay manilbihan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Ngayon,
tinatakot siya at naaburido na yung kanyang mga pamilya. Hindi lang yung kanyang pamilya, pati yung mga taong bayan dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Talagang natatakot sila sa mga pangyayaring ito. Tapos na ang eleksyon, meron pa rin ganyan na pananakot sa mga nanalong kandidato. Sana ito ay mabigyan ng pansin at malutas ng ating kapulisan dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Dahil naniniwala po kami na ang misyon ng kapulisan ay kinakailangan na sila yung magpatupad ng tamang batas. Naniniwala kami na sila yung magkokontrol sa anumang mga pangyayari na krimen dyan. Naniniwala po kami na Basta sila po ay may yung kakayahan Peace and order. sa pagpapatupad ng peace and order. So, nasa kamay po ng Philippine National Police ang pagsasagawa ng masusing investigasyon para malaman kung sino ang may gawa nitong pananakot kay Vice Mayor-elect Maximo Max Milian. Ayan. Nung Sabado po yan ng alas 10 pasado. Ng gabi. Ayan, oho. Alas 6:49 ng umaga. May mga kwan dito. Maraming bigyan ng reaksyon. Magsano Turingan Mercy. Ayan. Ingat po sa paglabas, Uncle Max. Si Maximilian. Gabayan po kayo ng buong may kapal at ilayo sa anumang mga kapahamakan. Buong may kapal, hindi buong may kapal. Hindi, buong may kapal nga. Buong may kapal. At ilayo kayo sa kapahamakan. Ayan. Good morning kay Dio Quinto Peralta, kay Merlita Abilia, kay Sammy Bulis, good morning. At ganun din kay Joby Riolalas. Ayan. Magandang umaga dyan sa may bayan ng San Quintin. Si Franca Baswil, ayan, magandang umaga. Si Elmer R. Soriano, ayan, magandang umaga sa iyo. Si G. Peralta, hindi nga sila lumalaban ng patas, nananakot pa sila, sabi niya. Sige. Romeo Regaspe Caburaw, kanunan kaniya, Councilor Junicio Caburaw Jr. Jung Tanjunil. Junil, sabi niya, ingat po lagi Ninong, sabi niya, inaanak niya ito. Susan Makatyag, magpalagay po kayo ng CCTV for safety, sabi niya. Gloria Rigur, keep safe, Paribais. My prayers, sabi niya. Si Sir Ramon Bautista, dito na Region 1 Medical Center, dating board member. Good morning. Vice Mayor, magandang umaga po, Sir Ramon. Si Kapitan Joel, dito na Barangay Rizal. Joel Cruz, na Barangay Rizal, San Carlos City. Ayan. Good morning po. Pati Raramay Barangay Council, magandang umaga po sa inyo. Ayan. Flor de Lisa Caburaw, keep safe po lagi, sir, sabi niya. Si Bunso Grace, ingat po lagi, Vice, sabi niya. Yeah. Alas 6:51 nakabuwasan. Mag-exercise muna tayo, kapaborito Errol. Take it away, engineer. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Good morning Tuwing umaga. sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Tuwing Serbisyong may puso at talino
Mag-exercise kay Mayor elect tuwing umaga. Tuwing umaga. Mag-exercise si Agustin Carama. Ayan. Liwanag mo ako. si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Si Councilor Kyle Gaspar. Good morning. Ayan, good morning. Tan si Councilor Elias Villanueva. Yun. Si Ayan, good Councilor Dr. Nestor Gabrillo. Magandang Good umaga. morning. Ayan. ang braso mo't kamay ay susot. Good morning mo, tadakinan Mayor Carl Christian Biga na Mapandan. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, Si Sir Felix Domicilio. Dan si Sir Jeffrey. Good morning. tatlo, dalawa, isa. Mag-exercise tayo tuwing Vice Mayor elect, itaktak mo maminta. Kumusta kila? Kumusta kila? exercise tayo tuwing umaga upang ang katawan natin ay sumigla. Pag sa gabi, maaga ikaw tulog. Yung ating mga tagapakinig Aha. sa iba't ibang public market, magandang umaga. Aha. Uy, si Madam Lisa Molina, good morning, Kabaloyan, kwanto? Ayan, akabayan mo. Hindi, kwanto. Ah. Kabaloyan, kwanto. Si Amelita Resuelio, good morning. Kabaloyan mo. Aha, tan si ay, good morning mat. Dita na syudad na San Carlos ha, si City Mayor Ayoy Resuelio. Tan si Vice Mayor Bogsa Resuelio. Ayan. Si Bernard Masaoy, maabigya kabosan na Lunes, kwanto. Mhm. Si Marisa Cadayona Sapera, Ah, pero taga Santa Barbaraya. on. On. Si Yayo Yoko Batutay, tan si Cecil, good morning. Good morning po. Siyempre, ara may mismon mandudingel tan mambabantay at FB Live tayo. Saray ng kasigmasigmat ya pasen dyan sa luyag na Pangasinan. Good morning ada si kayo. Si Kuanan Carmela Pagaduan, ingat po ba, naway gabayan po kayo ng mahal na Nazareno at sa gumawa po nito, naway bigyan kayo ng kapayapaan sa puso nyo. Kontumot. Happy birthday! Happy. Happy birthday kinan Manager Joey Baby. Untan tumat, si Katito Tamayo. Ay, sabayaran to ah. Samay era. Aba! Ayan. Darang kapaborito manaya. Birthday. Ha? Good morning atan happy birthday. Agila tutuputan na pigare ay taon da. Si Antak, Joey Baby Nitan. si Joey Bebenitan. Susana Bungar Bustamante, good morning sir, sabi niya. Si Leonard Balawing, ayan, good morning. Esther Ramos na Barangay Mangkop, Kalasyaw, good morning. Dita na bali na dasol, good morning at si kayo ditan. Uy, kay manayo condolence at pamilya Corrales awa at amain kaandila na at bilay nan Federico Pedring Corrales at the age of 96. Ayan, 96 tula. Siya tumalay ng patanir. 96 tula na Kapidring. Aha. Ang Pedring. Ayan, aha. Kanya na ken la may nampainawa matla. Ayan, okay. So condolence po sa mga Kami po ay nakikiramay sa pamilya. Ayan, dyan sa may bayan ng Dasol. Particular dyan sa may poblasyon Dasol, Pangasinan. Good morning, Matt. At saray dumaringal tayo ditan at public market at Dasol. Si Ken, Presi Garcia at si Remedios Duca.
Good morning adasi kayo. Dan siyempre, Jad Saray Public Market, Jad Kalasyaw tan Mapandan. Good morning, Maxil Soradyo dahi tanawa. Ang radyo dyan. Ayan, good morning adasi kayo. Tawala may aminsal nanti ya pimasyar tayo tanet ay aka tune in era at DWGE. Jamatad Kaba de boses mo. Kaba de buhes ko. Ajad malimgas sa public market at Dagupan. Thank you. Abusis anda karoman. Sir, singa na biberberta kayo. Singa na bubusisan ta kayo kanto yung managlako. Siren, ko. Singa si kayo may walad radyo kanto. Kaya agkalingo. Okay. Okay, ang nga pala maladlayan, may oras tayo da programan maabig ya kabuasan Pangasinan. Kanyan na si Kametpan samantalan na maapatanger tanong po na buwas sa kantabayo da sayang programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lengkor, ato yung Pangasinan, Dennis Muharis. Ay bamaditan na technical control si Engineer Richard Ulanday, tan Engineer Nixon Dakal. Ditang kilabat, tumbok ya tampol sa programa ng kapaborito Amor Ligas Pidiga, tan si kapaborito Ding Aquino. Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito.